Kung di nyo na itatanong, plano ko sanang mag-boodle fight mag-isa ngayon. Namiss ko kasi yung boodle fight namin nung nakaraan kasi field trip na naman kami. Ali, bumiyahe pala kami para sumuporta sa final exam ng mga trainee namin na mahilig din mamundok. Ngayon, magluluto ako ng yellow rice na may bacon, turmeric, tapos yung ulam ko, longganisa, tsaka steam o halabos na hipon. Tapos gumawa din ako dito ng konting ensaladang pipino, itlog na pula, tsaka konting sausawan na may sibuyas, kamatis, tsaka toyo. Dami kami ngayon, 2 bus. Isa para sa training, tapos isa para sa amin. Ang luwag natin. Tapos, bago kami umalis, pumunta ako sa kabilang bus para ibigay yung mga ingredients dun sa kasama namin na magaling din magluto. Tapos, pagdating namin sa bayan, nag-stop over muna kami para mag-almusal. Sobrang excited ko, hindi ako nakatulog. Mari maron ta mag-drive. Galing nung po ng driver. Mabounce. Ano yan? Tapos, nung kumpleto na kami, bumiyahe naman kami para kunin yung lechon. Wala na kayo pala. Ayan na yung lechon. Ay, ito na yung lunch namin. Nandun ko kami sa bus eh. Kaya? Oo, kaya. Thank you po. Grabe, sobrang bango sa bus. Alam mo yon, amoy tanglad, tapos malinamnam siya. Nakakatuwa, gumawa ako ng homemade na bacon. Hindi lang siya ganun kamapula kasi wala akong curing salt. Pero okay naman. Ito yung gagamitin natin para mapalabas yung mantika bago natin ilagay yung rice. Kapag nagsasaing ako ng bigas, ginagawa ko yung 5-5-5 na method. Bali kapag kumulo na siya, papakuluan mo siya ng 5 minutes. After 5 minutes, hihinaan mo yung apoy. After 5 minutes, patayin mo na yung apoy. Iwan mo lang siya ulit ng 5 minutes para maluto siya gamit yung steam. Babalik yung moisture para soft and fluffy yung rice mo. Pagkatapos nun, dumating na kami sa Pantalan kasi kailangan pa naming tumawid sa kabilang isla gamit yung mga bangka. Ang exciting yung biyahe na to kasi nandun din pala yung mga kolokoy. Tapos pagdating nung bangka namin, isinakay ko na yung lechon. Marunong din ako lumangoy, pero syempre safety first pa rin dapat. Kaya type first. Anong gagawin nyo? Mag-overnight sana kami. Tapos alam mo, napansin ko parang may kurot yung lechon. Siguro hindi na sila nakatiis. Medyo natagalan kami tumawid kasi ang lakas ng alon. Buti hindi nabasa yung lechon. Siguro mga kalahating oras din bago kami nakatawid. Sana hindi nahilo yung lechon. Tapos nakakatuwa kasi sa biyahe na to nag-reunion yung mga Gen Z. Tapos nagsimula na kami lumakad papunta sa mga station namin. Medyo mabigat din pala buhatin yung lechon. Alam mo, nakaka-relax yung station namin kasi presko at maliwalas doon. Nag-set up na ako ng kitchen. Anong ganda. Tapos para sa safety at convenience ng lahat, madalas yung mga biyahe namin, planado yan mabuti. Pero syempre, minsan hindi maiiwasan na merong mga nangyayari na hindi inaasahan. May problema kami. May problema dito sa isla. Kailangan naming lumipat ng station. Pero okay lang kasi positive at flexible naman kami lahat. Buti na lang sinundo kami nung Tranvia kasi mahirap din lumipat. Mabigat yung mga gamit namin. Nilipat na kami. Wala. Pinalis kami ng ano. Hi, trainees! Nakaka-distract yan! Pagdating namin, nagsimula na kaming magluto para makapagtanghalian na lahat. Grabe, ang lutong at ang bango ng lechon. Sarap din ng sausawan na kasama niya. Galing nga, malutong pa rin. So, mumurot ng balat. Sarap ng ulam ko. Ipon, longganisa, tapos syempre yung yellow rice. Iwain ko. Bango, sarap. Masaya yung experience ng boodle fight. Lalo na kapag sa tabing dagat. Uy, ang ganda. Solo lang to. Pagkatapos namin maglinis, nagpahinga muna kami habang tinatapos yung exam ng mga trainees. Pahinga lang konti. Tapos bago dumilim, dumating na yung Tranvia para sunduin kami kasi kailangan na naming bumalik sa kabilang isla. Nakakapagod. Enjoy naman sir. Oo.
Kaya tayo hindi nakapag-overtime. Habang hinihintay namin yung bangka, nakita ko yung mga trainees na nagse-celebrate. Mukhang nakapasa naman lahat. Alam mo, naiintindihan ko yung nararamdaman ng mga trainees kasi naging trainee din ako. Basta may oras, susuporta talaga kami sa kanila. Kasi ganun din naman yung ginawa ng mga nauna sa amin. Dahil doon, taon-taon magpapatuloy yung kultura ng community namin. At laging may bagong kwento o alaala na mabubuo. Sa mga trainees namin, congratulations sa inyo. Sana nag-enjoy kayo. Kain tayo! Let's run!